Ayan, thank you, no? Kaya pala nangungulit kayo nung nakaraan. May pa-surprise pala kayo. Thank you so much, Gryffindor, for ano, no, for inviting me here. Wala naman yata talaga ako sa program. Oo, pero ayun, no, I appreciate itong ano, yung mga gifts po ninyo, especially the certificate, no. Yung nakalagay dun sa certificate, ano daw, his untiring efforts. Hindi ko lang alam. Sobrang tired talaga ako dun sa iFern Academy. Anyway po, no? Hindi, joke lang. Ayan. So, ako po yung, ano, yung Dean of iFern Academy and ako po yung promotor kung bakit po sila naka-toga. No? Ayan. So, kung naikwento na po kanina, no, meron po kami dito kay iFern na iFern Academy. So, ano po yung iFern Academy? Ito po ay School of Prosperity. Okay? So, bakit School of Prosperity? Diba? Tayo po na mga ordinaryong tao, no? Ang pangarap po natin para sa mga anak natin ay para mapagtapos ng pag-aaral. Tama ba? Tama. Bakit kaya? Bakit natin sinasabi na magtapos sila ng pag-aaral? Diba sinasabi ng mga magulang, anak, mag-aral ka ng mabuti. Para pag-graduate mo, makahanap ka ng magandang trabaho. Pero pagkatapos ng makahanap ng trabaho, 'di ba? Yumaman ba? Nagbago ba yung buhay? Hindi, 'di ba? Hindi. 'Di ba? Natupad ba yung pangarap? Hindi rin, 'di ba? Ang karamihan po ng mga estudyante na nakatapos ng pag-aaral, hindi rin naman nila pina-practice yung napag-aralan nila. Tama mali? Ibang-iba yung profession na kinuha nila kumpara sa kanilang pinag-aralan. No? So anong ibig sabihin nito? Hindi keso nakagraduate ka, yayaman ka na at matutupad mo na 'yung o mali. Tama, 'di ba? Pero dito po sa iFern Academy, no? Tinuturo po namin, kaya po ang tawag ay School of Prosperity, 'di ba? Tinuturo po namin kung paano yumaman. Oo. Kasi 'di ba bottom line, bakit ka magtatrabaho? Para kumita ka ng pera. Para kumita ka ng pera. Para saan yung pera? Para sa pangarap mo, tama. Ano ba yung pangarap mo? Di ba pangarap mong yumaman? Kasi kahit ano ang pinapangarap mo sa buhay, may kinalaman po yan sa pera. Naniniwala kayo dun? Oo, yung makakain ng masarap, hindi ba involved ng pera yan? Yung makapag-grocery ka, di ba involved ang pera dyan? Tama? Yung makapag-travel sa ibang bansa, di ba pwede, dapat ano, may pera ka dyan? Okay, makapag-shopping, di ba? Yung magpunta sa Disneyland, makabili ka ng kotse, di ba kailangan ng pera? Makabili ng bahay, kailangan ng pera. So bottom line pala, kaya ka nag-aaral ng mabuti. Kasi ang bottom line mo ay kumita ka ng pera para matupad yung pangarap mo. Am I correct? Dito po sa iFern Academy, hindi mo na kailangang mag-aral ng ilang years. 6 years sa elementary, 4 years sa high school, 4 years sa college. Ngayon, iniba na nila. Diba? Hanggang grade 12, kailangan ka mag-aral. Kasi daw para job ready ka na after grade 12. Tama? Mali. It's a prank. Bakit? Pag nakatapos ka ng grade 12, di ba? Tapos mag-a-apply ka ng trabaho, yung ina-applyin mo ng trabaho, anong hinahanap? College graduate? Hindi ba it's a prank? Instead na 14 years ka lang magpapaaral bilang magulang, kailangan mo na ngayon ng 16 years. Tama, mali. Eh, 2 taon. Yung kailangang additional para makapagtrabaho yung anak mo. So, anong ibig sabihin nito? Kung hirap na hirap kang igapang yung 14 years niya, how much more yung 16 years? Additional 2 taong gagastos ka, kapatid. Tama? Pero pag-graduate, natupad ba yung pangarap? Hindi, di ba? Eh, eto yan. Ano, nag-asawa agad? Nabuntis nung classmate.
May ganyan ba? Oo, may ganyan. Hindi man lang natapos yung K to 12. Hindi, totoo. Hindi man lang umabot sa grade 12. Pero, alam mo yun, siyempre, ikaw naman bilang magulang, diba, pinapangarap mo na matapos siya. Kasi anong sabi mo sa anak mo? Anak, mag-aral ka talaga ng mabuti, ha? Tapusin mo. Kasi yung edukasyon lang ang may papamana mo sa kanya. Tama? Mali. Alam mo, pinamana mo sa kanya, utang mo at kahirapan mo. Na-realize nyo ba yun? Na ikaw, no, nabuhay ka ng mahirap. Pinaaral mo nga yung anak mo. Nag-graduate nga siya. Anong ending niya? Mahirap din. Tama? Sinong nakaka-relate? Tama, mali? So, ibig sabihin, mali pala yung pangangatwiran mo sa anak mo, yung pangangaral mo. Na ang edukasyon, siya yung tangi mong maipapamana sa kanya na hindi mananakaw. Anong mananakaw? Doon mahirap nga yung anak mo. Wala nga siyang pera. Anong mananakaw sa kanya? Tama! Oh, dito po sa iFern Academy, yung mga nag-speaker po na yan kanina, mausay ba sila? Okay. Ang tinuturo po namin sa iFern Academy, sa School of Prosperity, no, is yung, huwag na nating paabutin ng 14 years. Huwag na natin paabutin ng 16 years. Tama? Kasi kung bibilangin natin yung ginastos mo sa anak mo for 16 years, di ba? Ay baka kulang pa yung sinasahod niya buwan-buwan na minimum wage. Di ba? Oo. Bilangin mo ha, simula nang mag-kinder siya, mag-grade 1 siya, hanggang sa graduate siya, magkano kaya yung nagastos mo? Million? Million, no? Milyonan, no? 2 million, 3 million, tama? Tapos magkano yung sasahuring niya lang? Tama? Tapos, dito sa Pilipinas, ganito yung kultura. Diba? Parang, medyo ano tayo eh, medyo pademure tayo. Alam mo kung paano? Kasi, syempre, pinaral mo yung anak mo. Tapos ikaw, proud na proud ka nung graduation. Palapak. Alam mo, ang ginagawa, pinapatarpulin pa eh. Sino yung nagpatarpulin ng anak? Sabi nila, pag mahal mo, patarpulin mo eh. Diba? Pinatarpulin mo pa yung anak mo. Congratulations. Diba? Graduate of ano, whatever, BS whatever. Diba? Pinatarpulin mo yung anak mo. Tapos ikaw, diba parang sinasabi mo sa anak mo, diba usually kapag unang sweldo, ang kultura sa Pilipinas, delibre yung magulang. Tama? Magbibigay sa magulang, tama? Oo, ganun yun. Ako, nagbigay din ako sa magulang ko doon sa una kong trabaho eh. Diba? Unang sahod ko talagang inano ko eh, nilibre ko sila eh. Diba? Ganun yung kultura sa Pilipinas eh. Pero sasabihin mo, pagka binibigyan ka ng ano, anak, okay lang, wag na. Sa'yo na yan. Pero sa loob-loob mo, magkano ba yan? Oh, mga magulang, ano, totoo, di ba? Yung totoo lang tayo. Yung totoo lang tayo. Hindi ba? Hindi ba? Hindi anak, sa'yo yan. Pero okay lang din kayo bibigay mo sa akin. Di ba? Ganun tayo sa Pilipinas. Yung iba, talagang, alam mo, minsan nakakalungkot. Although, minsan nakakapaiyak. Pero, nakakapaiyak kasi parang, oh, nakakatuwa naman siya. Nakakatuwa naman yung pamilya nila or yung anak or yung nanay or tatay. Pero in reality, parang mapapaisip ka, teka, parang may mali. Alam mo kung bakit? Kasi yung mga magulang, ang sabi niya, nung nakaraan, napanood ko to sa TV, no, ini-interview, yung, hindi ko alam kung balita yun or what. Alam mo, sabi niya dun sa nag-i-interview, sabi niya, basta po, mapatapos ko lang yung mga anak ko. Masayang-masaya na ako. Okay na ako. Kumbaga, pag sinabi niya okay na ako, tapos na ako magtrabaho. Okay na ako. Tama ba?
Sino yung ganun? Obligation kasi na magulang yan eh, di ba? Paaralin yung anak. Tama? Oo. Pag nakatapos na yung anak ko, okay na. Makakaingan ako. Tama? Oo. Eto masakit. Pagkatapos mo mapaaral, hindi ba tumira din sa'yo yung anak mo? Di ba nag-asawa, sa'yo din pumuder. Ikaw pa nga nag-aalaga nung apoy. Ha? Teka, wait lang. Tama, tapos sinong gumagastos, hindi ba ikaw? Tama, mali. Diba? Kung gano'n naman pala yung setup na pinapayagan mo, bakit mo sasabihin na pag natapos yung anak mo sa pag-aaral, okay ka na? Bakit ang ginugol mo lang e makapag-aral at makapagtapos yung anak mo? Kasi kung totoo ka sa sarili mo, pag napatapos mo yung anak mo, dapat bumukod na siya. Tama, dapat maging independent na siya. Pero ikaw, ay, nakakaawa naman eh. Lalo na yung apo ko, ang cute-cute. Paano ko naman nakahayaan yan doon sa ano, mga anak ko? Hindi marunong magpalit ng lampin. Hindi marunong magluto. Ako pa yung maglalaba. Mamamblansya. Ha? Ano, parang yung pinagpapawisan si mama. Ha? Tama ba? Ganun sa Pilipinas. Right? Okay. So ladies and gentlemen, hindi mo pwedeng sabihin na ang goal mo lang is mapatapos yung anak mo. Kasi being a very family-oriented nation or race, tayo mga Pilipino, eh extended family yung ginugol natin eh, na titira sa loob ng pamamahay natin. Sino dito may kamag-anak sa loob ng pamamahay nila? Pinsan, kapatid, mga pamangkin, sila pa yung nag-aalaga. Ama, uy, ayaw umamin ng iba. Ayaw umamin. Diba? Ganun tayo eh, sa Pilipinas eh. So, ibig sabihin nito, hindi lang pala yung anak mo, yung pinapalaki mo. Nagpapalaki ka ng buong kamag-anakan mo. O buong angkan mo pa. O eto matindi. Diba? Merong OFW sa pamilya. Diba? Yung OFW sa pamilya, di ba? Eto na. Nagpadala. Di ba? Merong mga sabit sa loob ng bahay. Oo. Di ba? Dati, nung maganda-ganda yung kita, tuwan-tuwa. Di ba? Sige, sabi ng OFW, sige, pamangkin, ako na magpapaaral sa'yo. Di ba? Bakit? Pinabayaan yung pamangkin nung sariling tatay at nanay. Nawa naman ako, sige, ako na magpapaaral. O, di ba, nakatapos yung OFW eh. O, sabihin ng nanay, anak, baka pwedeng ikaw naman ang tumulong dun sa kapatid mo, sa pang-tuition niya. Sige, nay, pwede. Sige, ako bahala. Di ba? So, eto na, si OFW, trabaho, trabaho, trabaho. Di ba? Magpapadala. O padala kay sa tuition, padala kay nanay, padala kay tatay, padala doon sa pamangkin na pinapaaral din, padala doon sa asawa. Lahat, pinapadalhan niya. Diba? Eto na. Lumiit yung kita sa abro. Nagpadala na ngayon. Hindi na pera. Balikbayan box na lang. Yung mga damit-damit niya, yung mga nabili niya noon, yun yung pinadala. Diba? Tapos sabi nung pinadala na sa Pilipinas, binuksan yung box. Sabi nung mga sabit, ito lang. Asan yung chocolate? Ito lang. O asan yung para sa akin? Tama. Pag hindi mo nabigyan, anong sasabihin? Nagbago ka na. Kesyo nakapag-abroad ka lang, mayabang ka na. Tama, mali. Yan tayo eh. Diba? Ganyan tayo. Oh. So, ladies and gentlemen, what I'm trying to say to you today, diba? Sa school, no? Kung ang balak mo lang ay para mapagtapos yung anak mo, ngayon na lumaki na sila,
at wala na sila sa school, na-realize mo, hindi pala dapat school lang yung pinaghandaan ko. Hindi pala dapat ang naging target ko yung makapagtapos lang pala sila. Kasi anyway, ako rin pala yung mag-aalaga ng pamilya nila. Ama, meron po ba ditong senior citizen? Taas po ang kamay. Okay. Alam mo kung alam mo lang na ikaw yung magiging tagapag-alaga ng mga apo mo, sana pala sinabi mo sa sarili mo, sana pala nagpayaman na lang ako. Mahirap tumanda nang wala kang pera. Tama ba mga ano, mga senior natin? Kasi dito sa Pilipinas, ganito 'yan eh. Ay, actually lalo na sa ibang bansa, no? Kapag senior ka, siyempre mahina na katawan mo, alagain ka na. Tama? Okay. Alam mo ang gagawin sa iyo? Pagpapasapasahan ka ng anak mo eh. Ay, ikaw na mag-alaga dyan. Busy kami. May trabaho ko. May mga anak pa ako. Ikaw na mag-alaga. Yung mga magkakapatid, nag-aaway-aaway, sino mag-aalaga? Ama? Pero kung si Lolo o si Lola, maraming pera, Nay! Tay! Dito ka na sa akin. Ako na mag-aalaga sa'yo. Diba? Kailangan mong papalit ng diaper. Ako na! Ako na tagahugas ang puwet mo. Bakit? May pera eh. Hindi mo kailangan magdepende dun sa mga anak mo. Ama? So, ladies and gentlemen, to our guests, no? Hindi nyo po dapat na ginugol lang, no? Yung pag-aaral at pagtatapos ng inyo pong mga anak. Ito pong negosyo na to sa IFER, no? Lalo-lalo na po yung mga speakers po natin, no? Tinuruan po namin yan, no? School of Prosperity nga, eh, pagyaman. Rekta sa pagyaman ang tinuturo po namin. Rekta sa pagyaman, no? And yung pagyaman po na yun, hindi lang po para sa kanila, kundi hanggang sa third generation po nila, ituturo po namin yun sa inyo through the iFern business. Diba? Alam mo maganda dito sa iFern, diba? Yung mga produkto natin, sino yung nagtitake na ng products? Ayan, very good. Nagtitake kayo ng products. Alam mo, hindi ka lang magiging healthy dyan eh. Alam mo mangyari sa'yo? Pwede kang payamanin ng mga produkto na yan. Hindi lang ikaw, pati yung anak mo. Hindi lang yung anak mo, pati apo mo pwedeng yumaman dito sa negosyo na to. Totoo. Pwede yan. No? Marami na po dito sa iFern, no? There are over 700 people who made their first million dito sa negosyo na to. Almost 200 po ang kumita na ng 5 million sa negosyo na to. And there are 15 people ang kumita na ng 50 million peso sa negosyo po na to. Sa labas, sa mga traditional na kumpanya po ninyo na pinapasukan, ilan na yung napayaman ng boss mo? Sige nga. Ilan yung maman sa kumpanya mo? Hindi ba wala kundi yung boss lang? Tama? Dito po, no? Ako po ah, dito sa ano na to, sa kwarto na to, halos wala po akong downline dito. Okay? And even yung mga iFern Academy students, karamihan po sa kanila hindi ko naman downline. So in short, kahit gaano pa kayaman ang abutin nyo sa iFern business ninyo, ni isang kusing wala akong kikitain. Totoo. Ni isang kusing wala akong kikitain sa inyo. Pero ba't ako nandito? Okay? Bakit? Ang gusto po namin, lalo na dito sa iFern, no? Ang ano nga po namin, iFern, we change lives. Yun yung vision and mission ng kumpanya. We are sharing prosperity. Kahit hindi kita kalinya, kahit hindi kita kagrupo, sa iFern Academy, tinuruan po namin kahit hindi po namin downline yan. Pero ang importante sa amin, ano? Yung magbago ang buhay ninyo at ng mga pamilya po ninyo. Okay? In iFern Academy, we are professionalizing the industry of network marketing. Ginagawa po namin na
professional yung mga distributors po namin. Diba? Bakit? Kasi kapag hindi namin ginawang professional itong negosyo po namin, diba? Ikaw nga, nung in-invite ka dito, ayaw mo pa eh. Sino yung nagpabebe? Ay, ano, next time na lang. Ay, ano ba yan? Networking ba yan? Ako, ayoko niyan. Kadiri yan. Diba? Sino yung negative sa networking? Taas ang kamay. Oh, diba negative kayo sa networking? Anong tingin ninyo? Pyramid, scam, kalokohan, pera-pera. Tama. Baduy. Okay? Pag hindi namin ginawang professional yung mga distributors po namin, yan at yan ang sasabihin po ninyo. But here in iFern, we are professionalizing this industry. No? Magmula po sa kung paano mag-isip yung amin pong mga distributor. Mula po sa kung paano dapat ang attitude na kinakailangan nilang ipakita habang ginagawa itong negosyo. Pati po dun sa kanilang mga abilidad, mga kakayanan, tinuturo po namin yung detalye po niyan. Hanggang sa gawin po nila itong negosyo na to para magkaroon po sila ng resulta. Okay? So itong mga nagsalita po kanina at may magsasalita pa mamaya, no? Ginawa po namin silang mahuhusay. Okay? Tinraining po namin yan ng husto. No, nang sa ganun po, no, sila po yung mga next in line po sa amin na magkaroon din po ng mga matitinding resulta, no, na naglalakihan at nagkakapala ng mga cheque at mga kita ng mga brand new car. Nakita niyo naman yung kotse kanina, di ba? Yung po yung naglabas ng sasakyan kanina, yun si Apply Mirna. Graduate din po yan ng iFern Academy. Okay? So, ladies and gentlemen, kung pangarap lang din ang pag-uusapan, to be honest with you, no, ang tanong ng karamihan, diskarte o diploma? Tama? Diskarte ba talaga ang mahalaga o diploma? May iba magsasabi, diskarte. Diskarte yan. Hindi mo kailangan magtapos sa school. Hindi mo kailangan na mag-college. Tama? Kasi kaya naman kumita eh. Basta madiskarte ka lang. Tama? Yung iba naman sasabihin, diploma. Bakit? Eh kasi pag wala kang diploma, mababa ang tingin sa'yo ng mga tao. Hindi ka papansinin. Kaya lang, hindi lahat na nakadiploma kumikita. Hindi lahat na nakadiploma may trabaho. Hindi lahat na may diploma, natupad ang pangarap. Alam niyo po, hindi niyo na kailangan mamili. Sa iFern Academy, ibibigay namin parehas. Yung diskarteng kailangan mo para magtagumpay at diploma para maging professional ka na network marketer ng iFern. Okay? Only in iFern Academy po. Okay? So, ladies and gentlemen, yung mga narinig niyo po kanina na profile ng kumpanya, ng mga world-class quality products po natin, and nakita nyo po yung ganda ng kitaan po namin. Ladies and gentlemen, marami na po kami na bagong buhay. Including po ako. Including po ako dyan. No? Tinuruan po kami ng CEO and President natin, Mr. Tomanitan. Nasa Dubai po siya ngayon, kaya ako yung nagsasalita dito. Diba? Doon po naman magsimula yung pagbabago ng buhay, yung mga OFWs natin na taga Dubai. Okay? Ladies and gentlemen, tulungan niyo po kami na magpago ng buhay din ng ibang mga tao po. No? Paano mangyayari yun? Sumali ka. Baguhin muna natin yung buhay mo. At yung mga tao sa paligid mo, mga kaibigan mo, kapitbahay mo, kaklase mo, katrabaho mo, kakilala mo, kay babaguhin din po natin yung buhay po nila. Tutuparin natin yung mga pangarap po nila kung paano natupad din po ang mga pangarap po namin. At yung iFern Academy na mga speakers po natin, yung host po natin today, yung Team Gryffindor, no, I would like to congratulate you. Sila na po yung next na magiging milyonaryo, multi-millionaire, and million dollar club ni iFern. Okay? So, actually, napahaba ako, sorry ah. Oo. Kaya ako pinapunta din dito kasi may award daw ako eh. Oo. Meron po kasi kaming ongoing, no? Actually, hanggang kailan lang to? Hanggang June? Hanggang June 30 lang. Ano ngayon?
28, no? Maswerte po kayo may oras pa. Alam niyo po kasi, meron po kaming, anong tawag dito? Meron kaming promo. Alam mo yung promo? Yung promo po, kapag ikaw ay nag-purchase ng at least 15,000 pesos worth of products. So, halimbawa, mag-join ka, di ba? Pwede nga mangyari. Pwede kang makapakinabang din dito. Oo. For purchase of 15,000 pesos worth of products, pwede kang manalo sa raffle namin na tinatawag na tinimbang ka ngunit kulang. Oo. Especially yung mga members natin, sino yung sumali sa tinimbang? Okay. So, nandito kaya yung mga winners natin. Alam mo, mapapanalunan, magkano? 5 million. Oo. Hindi po namin alam yung thousand saka hundreds. Ang alam po namin dito, million. Oo. Yan. So, without further ado, no, tawagin na natin yung i-awardan natin ng tinimbang ka, ngunit kulang. No, we have, ilan yung winners natin? We have 3 winners. Wow! Ah, saka mega star. Wow, okay. Magkano uli yung superstar? 20 million. Magkano ang binili niya? 300,000. Yung mega star, 500. Magkano yung price niya? 50 million. Ayan, grabe, no? Okay, so simulan na natin. Huwag na natin itong patagalin kasi alam ko gusto niyo yung nakakakita kayo ng pera. Oo, kasi namimiss mo na yung pera, di ba? Sino yung nakakamiss na sa pera? Lahat. Oo, sige. So eto, no, yung dito, only in iPhone. Di ba? Only in iPhone. Nag-purchase ka lang, mayroon ka pang napanalunan. Okay. So anyway, no, dun sa ating first winner, sa tinimbang ka ngunit kulang, no? Makakakuha po siya ng 5 million pesos, no? Nandito kaya siya, upline Angeline Valdez Ang. Wow, ayan, halika dito, ma'am. Lapit ka. Ayan. Oh, ang ganda ni ma'am, oh. Pinaghandaan niya tong moment na to. Okay. So, Ma'am Angeline, anong team po kayo? It's unstoppable. Ano? Unstoppable. Stoppable o non-stoppable o unstoppable? Ano ba talaga? Unstoppable. Okay. So, okay. So, ikwento mo, Ma'am, anong kwento dito sa napanalunan mo? Meron kang ilang entries? Ano ba yan? 4 entries. Okay, 4 entries. Saan galing po yung 4 entries? Yung mic, please. Nung nag-sizzle, ano, sizzle ba tawag nun? Yes. Kasi, alam niya, hindi ko pa alam dito kasi first time ko, magwa 1 month pa lang. Okay. So, nung nag-member ako, end of the month yata yon, nagdagdag ulit ako ng 4 accounts. Wow. Para sa mister ko. Minember ko ulit siya. 7 accounts yung una ko, plus 7 ulit sa kanya. So, nag-family package po kayo. Ayan. Biruwi mo, ha? Nagdagdag lang siya ng account, meron pa siyang napanalunan na 5 million pesos. O, diba? May oras pa. Especially dun sa mga ano. Yeah, especially dun sa mga hindi pa nakakakumpleto nung accounts nila, pwedeng-pwede nyo pong magdagdag ng accounts. Okay? Malay nyo, di ba may ilang araw pa? Today. Pasok pa yung today. Bukas 29 and June 30. Di ba? So, congratulations, Ma'am Angeline. No? Bagong-bago pa lang na member. So, wag na natin itong patagalin. Alam ko, gusto mo na magbilang. Okay? Dun sa mga first-timer, magbibilang tayo. Ang bilang po namin, hindi po 1,000. Ang bilang po namin, million. Okay? Are you ready? 1 million, 2 million, 3 million, 4 million, 5 million. Ayan, congratulations, Ma'am Angeline. Ayan, sige, lagay mo sa sobre. Pero pakita natin sa ano camera yung pera. Ayan, picture tayo.
Congratulations! Okay, o next winner naman natin is si Sales Superstar. Okay. Sales Superstar, makakatanggap siya ng 20 million. Okay, grabe, no? 20 million. So, would like to, ano, to call on stage. Congratulations, Amira Soriano Ang. Magkamagana kayo? Magkano-ano kayo ni ma'am? Ahipag mo siya. Okay, so kasama ka dun sa family package? Corporate package? Yes po. Sabihin mo sa kanila magkano yung corporate package? Ma'am, yan how much? 661,000 pesos. Yes po. Oo. Ilang kamag-anakan mo ba yung sinama mo dun sa corporate mo? Nilagay ko po yung ano, yung limang anak ko and then yung driver plus po sino pa? Yun lang po. Tas husband ko. Kami lang po. Oh, nauna pa yung driver sa husband. Ikaw, magdududa ako sa iyo, ha? Pwede naman sabihin, inuna ko po yung husband ko, yung anak ko, tapos yung driver. Inuna niya talaga yung driver. Iduda tuloy ako sa'yo, ma'am. May joke lang, ha? Okay. So, in short, ilang accounts po yung kinuhaning yung lahat? Nine na 7 accounts. So, 63 accounts. Grabe, no? O, ayan, ha, mga first-timer. Sabi ko sa inyo, di ba, pwedeng kumita, hindi lang ikaw, kundi pati yung mga kamag-anak mo, pwede siya. Kahit nga driver eh, sinama niya eh. Diba? Oo, so kailan ka nag-join, ma'am? Nung ano lang po, June 30. Neto lang, po. June 30, hindi pa tapos sa June 30. Sorry. 28 pa lang. May 30. Ilawin mo kasi, ma'am, kau talaga. Excited lang. Okay. So, nag-corporate account ka. Ano po yung trabaho nyo or negosyo? Businesswoman. Meron po kaming store, mga damit. Lahat ng klase ng damit, sapatos, lahat po. Anong parang store to? Parang mini mall. Parang ganun po. Okay. Ano, saan? Bicol, Laguna, Cavite. Ah, okay. So, ngayon, yung mga iFriend products mo, ipupwesto mo dun sa mini mall mo? Balak mo namin sa Bicol kasi wala pa po atang ano sa Bicol. So, yung anak ko po yung mag-aano niya. Yeah. Ito yung ano kasama doon sa lima. Apo. Okay. Ayan, bantayan mo si mami mo. Inuuna yung driver. Paano, sir? Bakit nauuna? Kasi laging nang iinis? Oo. Kasi papunta kami dito, nag-grab kami. Tapos ayaw niya kami sunduin. Bumunta na lang daw kami ng MOA. Di ba gagrab na naman kami papunta doon? Masyadong pasaway. Parang mas nag-aaway pa sila kaysa nung asawa niya. Talaga po. Totoo. Yeah, so anyway. Mag-ilang na tayo. Sige po. Sige ha. Alam mo na kung paano mag-ilang ha. Opo. Okay, are you ready? Thank you po. Thank you, iFern. I love you all. Yeah, congratulations. Grabe, no? Nagdagdag ka lang ng accounts, nanalo ka pa. 20 million, di ba? And now, no? Our last winner. Nako, ito malaki-laki to, ha? Mananalo siya ng 50 million pesos. Okay? Congratulations to Rosalinda Sideco.
Ay, ito, parang suking-suki na to eh. Oo, si apply na Sally is, may-ari siya ng money changer. Ayan. Okay, so, grabe, kahit, alam nyo magkano yung, magkano ba puhunan sa money changer? Malaki po, okay na po yan. Oh, malaki daw sa ano na yon. Okay, so bakit mo ginagawa pa rin si iFern kahit na meron ka ng malaking negosyo? Para po sa pamilya ko. Ako po okay na. Yung sinasabi na po kanina, okay na. Pero yung pamilya ko, hindi pa okay. Ano gagawin ko? Tutulungan ko. Sineshare ko yung blessing ko. Sa pamamagitan ng iFern, mabibigyan ko din pala sila ng negosyo. Yun po ang maganda kay iFern. Diba? Magiging kasali lahat sila. Hindi lang ako ang kumikita. Buong pamilya. Yan. So, itong 50 million mo, ilang entries ba yon? May nakasulat ba yun? Wala. Magkano yun? 500, 4,000? Anong kwento neto? Maganda po kwento niyan. Handyan po yung aking mga co-op. Yan po sila. Yan. Kasama ko po dito. Sino yung mga co-op? Tumayo po lahat yung co-op na paano ko na-reach itong 50 million. Wow! Yes, ganito po yan eh. In-offer po namin sa kanila yung 50 million. Mm-hmm. Sabi nila, ayaw hanggang nila. 20 lang daw kaya nila. Okay. De, ano gagawin natin? Ginawa ko, dinagdagan ko po. Kaya po, dalawa po, dual force po nangyari. Co-op tsaka ako po. Kaya maghahati po kami. 20 sa co-op, ake yung 30. Oh, kasi in-offer ko sa kanila nung una talaga, gigil na gigil kami, kunin niyo yan, sige na. Hindi po nila na-appreciate. Sayang naman, di ba? Alam po nila yan, talagang pinagigigilan namin. Pero so far, so good. Nag-family package po sila. Kaya po nakuha po nila yung 20. Oh, yan po. Yun po yan, kaya po nakuha namin yung 50 million. So ano ha, yung co-op hanggang 20 lang kayo ha, kasi ayaw nyo, di ba? Ayaw nyo, di ba? O, yung 30 kanya. O, 20 lang. Joke lang. Anong co-op po ito? Taga saan? Sa Baliwag po. Pwede kayo pumunta dito pa? Ay, sige, pwede. Para ano, mapicture ha. Kasi mapicture part ha? Sila ng 50 million eh. Yes, opo. Andyan po kayo. Yung chairman, vice chairman, sa board of director. Ano po pangalan ng co-op? Agustin Cavaliers. Ah, halipo kayo. Yeah. Kasama kayo sa bilangan at sa picturean. Pangatlong co-op ko na po ito. Wow! Congratulations! Yeah. Ito po ang halipo chairman, kayo. Si Tita Nida. Ito po, board of director po. Ito po ang manager nila. Ayan po, vice chairman, si Manny Ipo Treasurer. Tupper, yan po yan. Yan po yung aming co-op. Okay, so sino po yung pinaka-bossing ng co-op? Si Madam. Ay, bigyan yung mic kay Madam. Madam, okay, co-op na po kayo, may negosyo na po kayo. Bakit pa po kayo nag-iFern? Sa totoo lang, ang kooperatiba namin ay may pusong Agustinio, nakikibahagi at nagbibigay. Yung Agustin, St. Agustin Church? Oo, sa Baliwag City. Okay po. So, nung i-present sa amin yung product, noona, hesitant kami. Pero nung makita namin na maganda at na coincide doon sa aming objective, kaya nandito kami nakikita. Tutulong sa kapwa at sa mga miyembro. Yan. So additional income para sa mga members ng co-op. Merong income yung co-op, yung board of directors, pati members, pati family ng mga members, lahat na, komunidad. Yan, di ba? Ang galing, no? So, nakita nyo, sa ating mga first-timer, hindi lang individual yung pwedeng sumali dito. Pinakita, pati pamilya pwedeng sumali, and ngayon, pati buong co-op pwedeng sumali. Di ba? Ma'am, ilan po yung members nyo sa co-op? 300 na mahigit. Wow! Dami-dami na rin, tapos, ha? Tapos, sa Baliwag, buong Baliwag City, yung active 20 cooperatives. Wow, congratulations po. Yan, makukuha nyo rin yan. Okay, so, dahil di daw nila kaya yung 50, 20,000 lang. So, bibilangin natin, 20 million para sa kanila. Okay. Pero para sa buong team to, no? Anyway, no, congratulations. 50 million, magbilangan na tayo.
Okay, sige, sino magkaano, magbibilang. Ayan, sabay kayo. Absali. Ayan. Sige, so, sino man? Sino, treasurer. Kompleto kami, kompleto. Kompleto, ha? Okay, are you ready? Yes! Mahaba-haba to. Okay, ready? 1 million, 2 million, 3 million, 4 million, 5 million, 6 million, 7 million, 8 million, 9 million, 10 million, 11 million, 12 million, 13 million, 14 million, 15 million, 16 million, 17 million, 18 million, 19 million, 20 million. $21 million, $22 million, $23 million, $24 million, $25 million, $26 million, $27 million, $28 million, $29 million, $30 million, $31 million, $32 million, $33 million, $35 million, $36 million, $37 million, $38 million, $39 million, $40 million, $41 million, $42 million, $43 million, $43 million, $44 million, $45 million, $46 million, $47 million, $48 million, $49 million, $40 million, $41 million, $42 million, $43 million, $44 million, $45 million, $46 million, $47 million, $38 million, $39 million, $40 million, $41 million, $42 million, $43 million, $44 million, $45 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 million
million, 46 million, 47 million, 48 million, 49 million, 50 million! Yay! Picture tayo, picture. Yeah, picture po tayo, picture. Ayun, ano, sige. Nagpartihan na sa stage. Friend sign po, ay friend sign. Congratulations to the co-op and upline Sally. No, grabe, lalo kang yumayaman dito kay Ivern. Okay, thank you so much po. Okay, and maraming salamat and congratulations sa mga winners natin. So, my final message sa mga ano po, mga first timers, ano pang hinihintay nyo? Join us now, di ba? Okay, so with that, no, maraming salamat. Balik ko na sa ating host.